Naimbag nga daw yung aming kakabsat, nagtitipok ang pukisan tayo. Itipok is tibro. $316 attachment. Yan, natitignan ko ba? Nasyak na lang mo. Pagkanta nagat ko papayagin dyan gubat na pansip ko naman dyan Middle East before that Israel na inahin ba ito Russia and Ukraine. Manunod. Mayroon ano si or noha ado ti mayat niya ko eh. Aglakan da ko man ti Pilipinas tin China. Mapalin na yung natin bawal mo ti Pilipinas di China mo. Masama dito na nga tapno na akong ti China o na wala. So, agnakan dagin sa anal pasa natayin lagi ti matayin. Itakis na no ti paglalabanan da nga lugar ti Pilipinas ayos at da nga bumasig. Baka marunaw dito dito mga island. Ano? Talaga na nuti island di Bisaya. Kasi lagi dahil babasik nga island na nga pag yan na ka. Isprati. So, Yung madimot gamin mo ti kastada mo. Dapat abang da kayo lagi ka may fisherman. well, yung ano ti makawag na lagi yung kabsat. Siyempre sinumot nga ti uray kuton mo takot kumagat. Kaya Ano may tunag pa so. pagbiag dati man ikas jay da di. Meron mo din kastam niya may isang fisherman na nagpakamat lang. Nalalaan ko. Kang maiwasan, may kastang ingana ako, kapilitan. Andang kami, fisherman lang. Baka mo lumaban, kumagat na talaga mo. Tanuhan mo't may pakitan kami Pilipinas nga dangipon da. Agrabyado mo tigas ng teacher mo. Kaya dalat yung bombaan na kita Coast Guard tayo. Bombaan na kita nun. Panang small.
Oh, nanggal ko di namin sa albaw. Okay. Kaya medyo yung Pilipinas. Dahil kung kunada idingin nga deposito sa hospital. Ngayon pasapin ni Lakay Duterte. Yung sublida ka naman. Deposito yung hospital, ano niya diyan? Ano di ay? Ako nga mo ah. Pero mapapaagas sa hospital. Nagdeposito pa ay. Buwan, ay kasi nila. Lupon na. Kasi ano nga yung no? Emergency kita kung ti kwartaw. Nakagasan ka naman nung awan titit mo muna. Mati nga. Kung nakakadada na nga, gililiwak ti lubong mo siya. Iyay, hanga makapanood masayaan. Buwan, siguro, baka Makagaramit ti karpuanin na. Nagbati yun na kita sa internet ako. Nagkar. Mudamot nga mali. Mudamot nga narin marigrigat ti Pilipinas. Ti sa Pilipinas. Kasi ano. Dito yung tupay kat nila. Tabil ko ti surgery kin. Nagita scan ko ko. Tanga na inayon ni Jay financial assistant niya na playak. 100 plus ni Jay bayadak. O na-approvean niya para financial assistant na yung lagi jay pira kunanan jay nga pira iti doctor's fee kas kada scan surgery kas kada scan wan pat 5,800 degat manong nga bulan nga ni makatawaran ko diyak binayaran ko dinto pay ag interest Aginterix? hawan na interest na See? awan Hindi ko interest na na bayad na nga Ngam inutan. kaputa syakot siyempre det mabalinin dito kata utang na loob ko mo na kita niya doktor ko na so inutak na ako Ang masapong nga gulpi. karugrugik nga bina nagbayad sa nga gaso karugrugik lang kaya edi na minsan narigat mo ta ako na bayad ng peso gaso nito na libre nga 100,000 100,000 112 kat di niya amin kasi may di niya nga Di nabawas ti kaya't kung aramihin kumamit ti sa bali nga. kit kita ako nung mga di niya nga bill awan interest na Yes. awan plus piman interest na iso nga nakonsensya akmat ay kit bayadan ang mga peso narigat ng minginot ata Yeah. Basta naisurat ti ko nakaimbis nga di jay sa una nga o kasi ti bayadam. nado ti ko ado ati collecting agency nga tawag magwada pa nga nagjudit najudit nga paiso awan ti interest nga di agapo nga mismo ta ospital ket awan yung nakita na collecting agency agaramid na pa itikpan nga alaon na kanon rin dyan na dividend ko kunak na haan na may met Ganisin da ko na da. may met nga O katong uno saan yes will do kasi may met nga katong-tong pa lagi dyan pag ti ka kasta ta no song bata mo karkaron na ka nga kuliton pengen niya nga po magbayad ako collecting agency bayad ako iya po na iya mismo pengen nga malaksid no inpasa da iti collecting agency yung haan mo Kada tikas jay. haan pay mo tanda pay mo nga inpasa No, naipanan ti collecting agency. Biyahin ti ko na nga manayonan ni nata, di nga itid da di collection. yun o Kuray ko nang hangagin tiris ko na, di jay ko na ati mainayon. bandog daw nga yung singir Bayad da jay ko agsingir. Ngam, laki ni Lakay Roger na ron. Ay, Jaime, gano'n na. Medyo kamiling. Awa, hangaw man na ito pinsyon ko. Napagbayad ko para kitang page. Naganda daw.
Alam mo sa Katulad. bang nagdagas kanya. Talaga nga nakawan nga talaga ako. Ay nga bay amo na nga talaga. Ano? Madadaol mo ti credit line. So, Mas panunot. ano sakit to eh. Nagyan to yung orange ta. Mamatya ka, agbiyaga pa eh. No, jay tarlat, awali na. Ang pagbayad ko, di handak mo nga kasa na yun. Jay nga ron. Awan di bayad mo, o mo iti aramirin na kanyang. Yan. Nanakit. At di ko nga ni 4,000. Kaya bill na kanya. Ay, nga yung pangalawa ko na pagbayad ko ta. May ito. Di ko agad. Ano naman na 60 lang di bayadak. Santong uray 20 di bayadak ng binulan kasi ay palalong ngayam-yaman ko no. Ano na. Tapi pampanood kita pa. Pagkada anak magkara kita ibagbagati dito mo. Hindi na kita check up kung nauli nga panggap lang na ito na konti diabetic. Ada man 500 nga charge ko in-quack man iti financial assistant ko na-cut mo. 75% nga na-approve ko na lang umili kita niya 500 ka totally mat nga zero so nga ay pasok siguro niya 500 niya 75% nikat na nga. Wala no pagdatulong niya dito nakakumala dyan Pilipinas. Kaya nga dyan ako dyan, ano. Dyan ako dito yan. Mabaling nga, baka bakasyon ako dyan. Ano? Dyan nga rin tayo ang di kakabagyan, nagalaw.
Dahil pati kahit po mga kadatay, Yan. online haircutting. Parang na marami ito diyan. Basta no. Yan nagdumanat tang. Ah, Yan nagdumanat to eh. Live data. Kaskas tang. dati Ay, ang ay. namili ka siya na mismo ti mang pukis na daka nga ro dito eh. Noos pangarihan na daka jay bagyo. Na dito eh. Ikayat mo nga siya ti Ah. mga pukis. Ay, Jay. showroom. Kas lang na siya ti mga pukis nga somebody else. Ay, magkisasawak lang ka na kayo. Sila showroom. Dito nga ro ti kunak nga may isang servinar ito yung video. Video calling. Video call. No, takas na rin ta YouTube. Nagkada doon ti sursuro na eh. Digi jay babae nga maraming garing jay babasita pantanag. Ti mo nagtipalay, parami din dan no pakita ni YouTube ti pamayanda. Sudan. Bis nga nila kayo daw. Ready na kaya kakasinsin ko. Kakano na ka. Kaskas tala. Resak mo ito na. No, Damot lang ipadas. Yung damot na mag-frustrate lang nga nagdaros. Ang damot ng tono. Inanda kong matango. pinitak ni YouTube kat lang narigat. Ay, kitiparas ko mati na. Kita niya ano ba? Ura iso naman. Sasalutod din na YouTube. Di arami din na. No, kunapit kita man lang. Siyempre, nahamong arami din nga kanayon. Sila ka na yan, matanda na. Sapo lang. Nga arami doon. Yun o. Anos lang mo dito. Anos. Ano mo si makeup dito. Mga anos mo. Tsak ka na yun. Buy-buyat ka kasta. Naka-subscribe ka na ganyan kahit kung mabuyaon. Ang kupay nga mabuyami na nani. Kinaano na. Kasi mga naalaw na tirabiing nga naririing nga. Yeah. Agbuy-buy-buya. Fast forward ko pa yun ng mga kitakman ng lagay na duma. May kinaaduda. Ito lang. Kahit ko lang hindi yan nga buy-buyahin. Hindi kita YouTube nga ada lagi yung matang ngay. Una. Hindi jay kasi na kumakas lagi na duma. Tama kayo tayo buy-buya dati movie. Kasi ay. Ay, mobile games nga lagi. Kahit ko lang YouTube. Lari jay bubing ngay piman nga kwa. YouTube, pag sublatok na YouTube kaya kaya ng Facebook. Yung suna lang ti Facebook, nagadupat talastas na. Yep. Pwede bayad na rin Facebook. Uy, nagbabayad. At mo ti commercial na. Di kumpanya. At adot commercial na mo kaysa di Facebook. Di kumpanya ti kwa. Nagbayad. Ay kaysa Iso YouTube. nga ipiplik na tanga orehang kumibuyan. Sa barbaring numala di jay requirement nga makabulan. Sumuti maawata kita tata every 20 or 21st of the month. Nga ko na nga itibda ka ni. Ako mati ko na nga itibda ka niya. Di ay total di estimated revenue kadumutan. Ngayon di ay total
ang di monthly revenue. So ako na ko siguro nga di ay siguro monthly di magbagada ang di total. Okay, kita naman. Okay. So, mahit ito. Matindog yan ti book mo. Umisit mo. Dahil kakapsat ti resulta ti ipopis ti baro. Yaman kami unay ti panagbuyayaw.